6 tips on how to make a long-distance relationship work. Maaaring ikaw ay nasa isang long-distance relationship sa ngayon. Siguro ay dahil ang iyong kapareha ay kinakailangang mag-aral sa ibang bansa o sa ibang lugar. O nang dahil kinakailangan niyang magtrabaho sa isang malayong lugar. Ang long-distance relationship ay kilala bilang isang kilalang kilala, mahirap at komplikado. At kinakailangan ang higit pang commitment mula sa magkapareha ng higit pa sa karaniwan. Sa isang long-distance relationship ay dumarating ang lahat ng uri ng mga hamon katulad din sa isang normal na relasyon. Pero syempre, alam ng lahat na hindi ito madali. Ngunit paano mo malalaman na ang iyong long-distance relationship ay healthy o hindi? Hindi lahat ng long-distance relationship ay nabibigo. Ngunit ito ay lubos na nakakalito kung paano mo ito magagawang mag-work sa'yo. Ang isang long-distance relationship ay talagang tough, lalo na kapag bago pa lang ito. Sa videong ito, ibabahagi ko sa inyo ang 6 na tips kung paano nag-work ang isang long-distance relationship. Pero bago ang lahat, isang pinagpala at positibong araw sa inyong lahat. Ako si Julieta Yang Orfiano ng Juliet Yang TV. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa baba ng video ito. Welcome sa aking video. Narito na ang 6 na tips kung paano mag-work ang isang long-distance relationship. Una, give them a personal gift to hold on to. Bigyan mo siya ng personal na regalo na kanyang panghahawakan. Bago kayo maghiwalay, bigyan nyo ang isa't isa ng isang bagay na maaari nyong panghawakan upang maalala nyo ang isa't isa. Maaari itong stuffed animals, jewelry, hoodies, o kaya naman ay mugs. Kung anuman ang napagpasyahan mong ibigay sa iyong kapareha, ay hindi kinakailangang malaki o mamahalin. At sa halip, tumuon ka kung paano ang mga bagay na ito ay magsisilbing makahulugan sa inyong buhay. Pangalawa, set routines and learn about each other's schedules. Magtakda ka ng karaniwang gawain at alamin ang mga schedules ng bawat isa. Ang time zone ay maaaring nakakalito, ngunit kinakailangan mong matutunang pahalagahan ang pagkakaiba nito. Ito ay makakapagturo sa iyo ng kahalagahan ng pasensya at ang ipaalala sa iyo na ang isang relasyon ay hindi umuunlad sa mga sandali ng instant gratification o ang agarang kasiyahan. Kapag ikaw at ang iyong kapareha ay nagsettle na at nakapag-adjust na sa inyong bagong lifestyle, hayaan niyong malaman ng bawat isa ang inyong schedules at karaniwang ginagawa araw-araw. Depende sa kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng inyong oras sa inyong time zone. Maaaring kinakailangan niyong maghalin-hinan sa pagtanggap ng availability ng bawat isa upang magtakda kayo ng Skype dates o tawag sa telepono. Ito ay maaaring parang nakakatakot. Ngunit sa sandaling pareho na ninyong malaman ang kumpas na gumagana sa inyong dalawa, ang iba pang mga bagay tungkol dito ay madali nang magtutuloy-tuloy. Pangatlo, build trust and try not to jump to conclusion or assume the worst to happen. Pumuo ng tiwala at subukang huwag tumalon sa mga konklusyon o ipagpalagay ang mas masamang mangyayari. Ang buhay ay maaaring unpredictable, kaya kung minsan magkakaroon ka ng mga bagay na mangyayari nang hindi mo inaasahan.
katulad ng mga emergency sa pamilya, pagtatrabaho ng sobra sa oras o pagkakasakit. Sa halip na ang isipin mo ay ang niloloko ka ng kapareha mo, o kaya naman ay naiinip na siya sa inyong relasyon, o kaya naman marahil ay gumugugol siya ng mas maraming oras sa kanyang mga kaibigan. Ang malaman mo na wala kang aktwal na patunay o ebidensya na siyang magbaback up sa iyo sa lahat ng iyong mga nakakabalisang iniisip. Kinakailangan mong bumuo ng tiwala sa iyong kapareha at tanungin niyo ang isa't isa kung ano ang inyong nararamdaman. Pang-apat, it's not about how often you talk to each other. Instead, focus on the quality communication. Hindi ito tungkol sa kung gaano kayo kadalas mag-usap, sa halip, mag-focus ka sa kalidad ng inyong komunikasyon. Tandaan mo na ang pagtutok sa kalidad ng komunikasyon ay hindi nangangahulugan na kinakalimutan mo na ang maliliit na detalye ng iyong araw. Mas madali kayong lumago ng magkalayo kung pinag-uusapan ninyo kung ano ang mga pang-araw-araw na kumpas ng buhay ng iyong kapareha. Kung sino ang kausap niya sa kanyang tanghalian, kung ano ang podcast na pinapanood niya ngayon, ano ang niluto niya sa kanyang dinner, paano niya inaayos ang kanyang kwarto, sino ang nagagalit sa kanya sa kanyang trabaho. Huwag mong pagkamalian na isipin na ang mga boring na detalye ng iyong araw ay may misteryong ginagawa ang iyong kapareha. Pero siyempre, walang may gustong makinig sa walang kwentang bagay. Ngunit ang mga listahan ng maliliit na larawang ito ang susi na manatili sa buhay ng isa't isa na sapat na upang maramdaman mo ang inyong koneksyon para sa pang-araw-araw na buhay ninyo. Makakatulong ito upang mapanatili kayong close kahit na ang mga milyahe ay hindi. Mahalaga ang consistent o tuloy-tuloy na komunikasyon kapag kayong dalawa ay magkahiwalay. Lalo na kapag ang pisikal na aspeto ng relasyon ay wala. Panglima, make time to see each other, but know that every visit may not be ideal and that's okay. Maglaan ng oras upang makita ang isa't isa. Ngunit dapat mong malaman na ang bawat pagbisita ay hindi isang perpekto at ito ay dapat na okay lang sa'yo. Kapag bumisita kayo sa isa't isa, maaaring nais mong sulitin ang iyong oras na magkasama kayo at magplanong gumawa ng mga exciting na bagay. Ngunit lahat tayo ay tao lamang, kaya't kinakailangan mong maglaan ng lugar para sa flexibility sa halip na perfection. May mga pagkakataon siguro na pagod ka sa paglalakbay ng pabalik-balik. Kaya't mas gusto mong manatili na lang sa bahay at manood ng movie kasama ng iyong kapareha. O marahil naantala ang iyong flight na maaaring maisip niyong magpareserba na lang para sa inyong hapunan. Ang paggawa ng masasayang aktibidad at pakikipagbanding sa iyong kapareha ay mahalaga. Ngunit kung minsan ay maaaring makabuting just play things by ear at sumunod ka na lang sa agos. Tandaan mo na ito ay tungkol sa pagsasama nyo ng iyong kapareha at hindi ang kung ano ang ginagawa nyo. Pang-anim, embrace the challenges together. Yakapin ang mga hamon ng magkasama. Sa pangkalahatan, ipinapakita na ang long-distance relationship ay mas kasiyasiya at less stressful. Kapag alam nyo na at naiintindihan na ito ay pansamantala lamang at may intuitive sense ang pagkakaroon ng kakayahang maunawaan o malaman ang isang bagay nang walang anumang direktang ebidensya o proseso ng pangangatwiran. Dahil mas madaling pagmasdan ang pagkilala sa gantimpala nito. At ang magtulungan kayo upang malagpasan ang hirap ng pagiging magkalayo. At sa halip na makaramdam ng pagiging hopeless at ang maramdaman na para bang wala itong katapusan, ang long-distance relationship ay talagang mahirap.
Ngunit huwag mong hayaan ang mga challenges na ito ang magiging dahilan ng inyong paghihiwalay. At sa halip, yakapin niyo ito ng magkasama. Kung minsan, maaaring agawin ng iyong insecurities ang mga bagay na mabuti sa iyo. At nang dahil dito, maaaring paniwalaan mo na mas makakabuting maghiwalay na lang kayo at maghanap na lang kayo ng bagong taong magmamahal sa inyo. Kapag ganito ang nararamdaman at naiisip mo, umatras ka ng isang hakbang at isipin mo kung bakit ka naghintay ng matagal sa simula pa lang. Magkahiwalay man kayong dalawa dahil maaaring kinakailangan yung mag-aral sa magkaibang paaralan o kaya naman ay nang dahil sa job promotion o sa isang trabaho sa malayo. Ang malaman na ang inyong pagkakalayo ay pansamantala lamang at ang lahat ng mga ginagawa niyo sa ngayon ay para din sa ikabubuti ninyong dalawa sa panahong kayo ay magkakasamang muli. Ang long distance relationship ay high maintenance, ngunit ito ay very rewarding. Kapag ang magkapareha ay nagdesisyon na mag-commit sa kanilang long distance relationship, hindi nila maiiwasan na magkaroon ng mga bagong karanasan na hindi kasama ang kanilang kapareha. Sa isang long-distance relationship ay hindi maiiwasang makaramdam ka na magselos at magkaroon ng pag-aalinlangan. Ngunit nag-aalok din ito ng pagkakataon para sa magkapareha na umatras ka ng isang hakbang at muling suriin ang inyong relasyon. At kapag nahanap nyo ang inyong mga sarili, napiliin ang bawat isa ng paulit-ulit, then ang relasyong ito ay may mas mataas na tsansa na mag-work out. Panonood ng aking video. Sana ay nagustuhan mo at may napulot kang aral dito. Huwag mong kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa channel ko. Pindutin mo na rin yung bell all button para lagi kang ma-notify kapag may bago akong video. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa comment section sa baba ng video ito. Hanggang sa muli, ako si Julieta Yang Orfiano. See you sa mga susunod ko pang videos.